waray. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kunan tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing, ngan magbukad sin gidam-i. May tao nga maduruto, maduruto manaribo, iya tanong nga inataman, kaupay kadla pag-indang. Tungod kay kanya inataman, mga bukad na murang-rang, may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing, ngan magbukad sin gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing, ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing, ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 ka bulan, ang daraga tinubuatian. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring sing, ngan magbukad sin gidam-i. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo.
Pigsuti, pigsuti, pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaring si ngan magbukad sin gidam